This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Nakakalungkot. Oh. Nakakalungkot para sa sambayan ng Pilipino. Ngunit, ito po ay totoo. Naloko na naman po ang taong bayan. Noong nakaraang taon, Nobyembre, sinabi nang sa, ng kataas-taasang hukuman na nilabag ng mga mambabatas ng uh, mababang kapulungan, kongreso, ang senado, ang tiwala ng taong bayan nang pinalabas nila at isinibatas yung tinatawag na pork barrel. Sabi ng, salit ng uh, Court Suprema, labag sa saligang batas yung pork barrel. Ay, anong tawag natin dyan? Ang tawag po dyan ay uh, pagtraidor sa tiwalang madla. Betrayal of public trust. Panloloko. Fooling the people. <laughs> sa halip na bantayan yung kaban ng bayan, eh, naging bantay sa lakay po yung ating mga bantay. Sila ang sumalakay sa kaban ng bayan. Kahapon, naglabas na naman ang Korte Suprema ng isang pagbubunyag. Ito'y pagbubunyag dahil alam na ng taong bayan kung ano ang naganap dyan sa Malacanang sa pagwawaldas ng tinatawag na disbursement acceleration program yon dap na hinamon sa Korte Suprema kung ito ay ayon sa saligang batas o labag sa saligang batas kahapon sinabi ng Korte Suprema ay labag ito sa saligang batas at ang naiulat ay 177 billion, hindi million, billion ang ginamit ng Pangulo nila Budget Secretary Florencio Butz Abad. Nilipat nila yung pondo ng bayan ng labag sa batas walang appropriation eh, ng batas. Pero ang mga nakinabang, mga mambabatas din. Ang nakinabang, commission on audit, kasama yun. Nabigyan din sila, nabiyayaan sila. Eh dahil nga labag sa salig ang batas, ano masasabi natin dyan? Eh di yan ay panloloko sa taong bayan. Bakit? pinapaniwala ninyo ang taong bayan na kayo ang mamumuno sa pamahalaan at kayo ay mapagkakatiwalaan. Hindi. Hindi naging katiwala ang nangyari nyo. Nangyari sa inyo. Naging katiwaldas. Waldas sa kaban ng bayan. Tapos ang higpit higpit ng mga tao ninyo sa Bureau of Internal Revenue, sa BIR, kung makakolekta, ang tapang-tapang. Talo pa yung pitbull, talo pa yung German Shepherd, kung makatahol at makakagat. Tapos yun pala, iwawaldas lang sa presidential pork barrel yung pinaghirapan ng taong bayan madaling sabi, napakaliwanag. Niloloko ang taong bayan. Una, niloko. Niloko na doon sa Congressional Pork Barrel. Niloko na doon sa Presidential Pork Barrel. Tapos na ba yung panloloko? <laughs> Hindi. Kasi nandyan pa eh. At ang masakit, kasama pala sa nabiyayaan dun sa presidential pork barrel, ay yung commission on audit. Eh sila dapat na nagbabantay ng mga, mga illegal na paglilipat-lipat ng pondo ng bayan. Paano sila mga Eh, nagbi, eh, nabiyayaan pala sila. <laughs> Tapos ngayon yung uh, pinuno ng commission on audit, si Pulido Tan, si Grace Pulido Tan. Aba, eh, nominated pa yata para maging kandidata dun sa nabakanting pwesto sa Korte Suprema. Jesus, sus, Joseph. Kapag kaya nang na-appoint, marami maghihinala na set up talaga yan. Kaya pala, nabeyaan yung COA, tapos, uh, ma-appoint pang Supreme Court Justice. Baka sakali, yung kanilang pinuno, ay eh, maliwanag na para sa uh, karaniwang kaisipan, yan ay magmumukhang maliwanag na sa sabwatan sa pagitan ng koa at ng ehekotibo. Eh, alam na natin, meron ng sabwatan. Doon pa lang sa pork barrel, sa kongreso. E eh, ilan na yan? Sabwatan sa kongreso, buatan sa ehekotibo, sabwatan sa Commission on Audit. Eh sa Comelec, may kasabwat din doon eh. Bakit? Hindi iniimbestigahan yung Hello Garcia. Eh di sabwatan din yan. Ano ba, ano ba klaseng gobyerno yan? Nagsasabwatan na lang. Yung legislati at ehekutibo nagsasabwatan. Maniniwala ba ang taong bayan yan? Eh yan ang nakikita natin eh. Bakit magpapasa ng batas na labag pala sa saligang batas? Hindi ba? Hindi ba yan ay pagtatridor? Tapos sila-sila maki... Lahat sila nakinabang dyan eh. Yan ang nakakapanghina. Hirap na hirap ang taong bayan. Taas ang presyo ng lahat ng bilihin. Bigas, langis, uh, bawang. Pati bawang. Sus Mariosep. Mga dilata. Kung ano-ano pa. Nagtataasan lahat. Nakikita nyo sa telebisyon, yung mga investigative reports. Ano yung tawag nila dun sa mga tirang pagkain sa fast food? Pagpag. -pag. Yung uh, natirang buto ng manok na may konti panlaman, iniipon pala yun ng mga kababayan nating na may hirap. Tapos hinuhugasan yon Tapos piniprito. Tapos binibenta ng 20 pesos, 10 piso, bawat bag. Eh, yun ang kinakain nila nitong nakakarami ng taon. Eh, sabi nga nung nutritionist, delikado yan. Bakit? Nilangaw na yan eh. Kahit na iluto mo sa mantika yan, may mga bakterya yan. Yung pinagluto, yung pinaghugasang tubig, hindi naman running water. Di pa ulit-ulit, nandun lang din yung bakterya. Yung mantika ginagamit panluto, hindi naman pinapalitan, may tim na. O edi nandun pa rin yung mga bakterya, yon ang pinapakain sa ating mga paslit na may Sa ating mga matatandang may Sa mga buntis na may Sa mga, kahit na sa mga malalakas na mahihirap. Abay, anong klaseng gobyerno ang pumapayag na payagang kumain ng pagpag yung ating nakakaraming mga mamamayan. Eh yan ay dapat nakakapagngalit. ngalit Bakit? 177 billion. Winaldas, pinamudmod ng Pangulo ng Labag sa Saligang Batas. 177 billion. Yun ang inulat. Sa isang major daily. 177 billion, mga kababayan. Ang isang billion, isang libong milyon. Sus Mariosep. Ang daming pagpag mabibili noon. <laughs> hindi lang pagpag ang mabibili noon. Yung fast food chain, mabibili na noon. O di hindi na kailangan magpagpag yung mga kababayan natin kung uh, nagamit sa mabuting paraan yan. Kaya dito, makikita natin mga kababayan, sinasabi ng ating Korte Suprema, unconstitutional yung congressional pork barrel unconstitutional yung tinatawag na presidential pork barrel. Ano ang masasabi ng taong bayan dyan? Naloko tayo. Tama ba yan? Hindi, mali yun. <laughs> Bakit? Hindi tama sabihing naloko tayo. Hindi. Niloloko tayo. Dahil hindi pa tapos eh. <laughs> Hanggang ngayon, ginagawa nila yan. At ayaw nga mag-sorry. Sabi ni Edwin Lacerda, yung spokesman ni, ng Pangulo, the President will not apologize. Ang tapang ng apog natin. Hindi daw nagkamali. Yun ang sabi ni Abad. Eh, na, naiulat din sa dyaryo eh. Ito pa lang si Kalihim Boots Abad, Nung uh, isinulong niya yung presidential pork barrel, eh nilampasan daw yung executive secretary at saka yung mga legal advisers ng Pangulo. Ha? Totoo ba yan? O, sabihin na nating totoo. Eh bakit pinirmahan niya ng Pangulo? Pinirmahan ng Pangulo? Abay, Jesus Maria Josep dapat hinanap mo muna yung imprimatur ng iyong mga legal advisors ng iyong executive secretary. Pero dahil malakas itong si Boots Abad na kasama sa Hayat 10. Alam niyo yung Hayat 10? Yung sampung naghudas kay uh, Gloria Arroyo, yung dating presidente, yung kumakanta pa, if we hold on together, sila Dinky Soliman. Sila ngayon nakapaligid kay Pinoy. Ako, si Yan, si Franklin Drilon. Hay, attendin yan. Sila nakapaligid kay Pangulong Noy Noy Aquino. Kung nagkalintik-lintik, yung uh, administrasyon ni Gloria Arroyo dahil sa hayat 10. Oh, Itik ng 10. Ah, hayat 10 pala. Uh, ganun din ang nangyayari ngayon kay Noy Noy. Bakit? Sila yung tagapayo eh. At ang pinakamasarap, etong Pangulo natin, ay buo pa rin daw ang tiwala kay Boots Abad. At ang sinasabi, yung uh, pagtitiyak ni Boots Abad na legal yung presidential pork barrel, ay eh lumalabas na bad faith. Pero ang sinasabi naman ng spokesman ng Malacanang, good faith daw. <laughs> good faith? Good faith in violating the Constitution? Separation of powers eh. Yung power of the purse sa legislatura. Yung power to spend, yon sa ano yan? Sa ekotibo. Eh, yung power of the purse, kinuha ng Pangulo dito, dito sa presidential pork barrel. Walang batas, walang clearance ng requirements sa batas, wala sa General Appropriations Act, E eh, nagmumudmud ng pera kasama yung pagmumudmud ng mga milyon-milyon sa mga senador para i-convict yung dating punong maestrado Renato Corona. Oh, anong tawag dyan? Yan ang tinatawag na panloloko sa sambayanang Pilipino. Niloko na sa bulsa, niloko pa dun sa mga sistema na itinatag sa pamamagitan ng ating saligang batas. Ang napakasakit. Meron ng panlulokong politikal, meron pang panlulokong pinansyal. Kesa eh, na matitigil ito? Huwag po kayong alis, magbabalik po tayo.